Ayan o. Ang ganda. Ulan. Welcome to Kunay Gaya Vlogs. Kasama po itong boat ride to Suomenlinna Sea Fortress in Finland. It is a UNESCO World Heritage Site daw. Check niyo yung website nila. Real-time din doon yung schedule ng boat rides from downtown ng Helsinki. And sabi ko nga sa previous upload, ang pamasahe doon, ang 2 zones included na doon, 3 euros 10 cents. Ganun. Valid siya ng 80 minutes. Ilang minutes lang naman tong ride doon. So, pag nag-stay ka ng lagpas 80 minutes, bili ka ulit ng ticket kapag babalik ka na. Every 15 o 30 minutes ata yung mga papunta at pabalik. And yung ticket na sinasabi kong to ay yung binili mo lang kung wala kang valid na season ticket. Yung valid siya ng at least 1 month and above, ganun. Or pwedeng ilang months. Yung sinabi kong 3 euros 10 cents ay kung kunwari hindi ka naman taga Finland or hindi ka taga Helsinki. Tapos bibili ka ng ticket. Yung pinakamurang papunta dyan ay yung 2 zones nga na 3 euros 10 cents kung binili mo sa HSL app. Pero yung ginawa namin, binilhan namin yung mga kasama namin gamit yung app namin sa phone. So, pwede kasi dun na buy for a friend. Same price lang naman. Ang alam ko dati, kasi bumibili rin kami dun sa kiosk, yung may paper ticket ka talagang makukuha. Mas mahal siya ng konti, mga ilang cents kung dun sa paper, compared kung dun sa app ka mismo bibili. Noon, nung pumupunta rin kami dito mga twice na, nung nakatira kami sa probinsya, binibili din namin yung from yung ticket dispenser kasi hindi naman kami kumuha or nag-download ng HSL app habang nagtutour kami dito. Day tour lang. Minsan bumibiyahe rin kami papuntang Helsinki para lang mag-Asian store or para mag-picture yung kasama ko kasi may siya, photography something. Yan po yung sa CR dyan, free. Hali na kayo ko na. Nasa end po ng video na ito yung pictures sa Suomenlinna. Mga lumang-lumang bato. At ano yung Princess Sarah. Sorry. Huh? May sasakyan. Ayan, luma din tong bato. Mga batong bahay. Bahay na bato. At may playground. Yung mga canyon dito, naalala ko yung Mount Salamat naman sa atin sa Bataan. Nakamark naman yung iba na residential areas, kaya bawal ding pumasok. Nagpipicture dati. Iba na yung flag kasi may event, di ba? Kaya hindi na siya yung regular na flag na Suomenlinna dati or yung Finnish flag. Kasi may mga ngayon. Right. Ibigay mo. Hindi ata. Madumi yung tubig. Mga pollen kasi yun. Pollen. Hindi siya clear. Saka dito hindi masyadong gumagalaw yung ang tubig. Pero dun sa open, sa lahat. Paglapag pala ng boat, wala kang entrance fee na babayaran dito. So, pwede ka nang maglakad ng whole day kung gusto mo mag-sunbathe kung may araw. Dito pala mas malinis. Uwian na? Baka nung umaga pa sila. Mas malinis pala dito ng konti. Pag malayo ka na dun sa... Parang kapapansin ko lang din dun sa port, marami na ring mga private tours na ganyan. Mas mahal siya compared dun sa nagbayad lang kami ng 3 euros 10 cents dun sa boat namin, di ba? Dun pala sa pasukan pa lang ng boat nung nasa downtown pa sa port, hindi kailangang i-check yung ticket. Pero may mga nakatayo din doon na mga nag-a-assist. May nagsasalita rin ng English. Ganun. Pwede ka magtanong tungkol sa tickets. Totoo, nagtanong pa kami kasi nakalimutan ko na, di ba?
Siyempre, mas comprehensive yung info guide dun sa website mismo nila kasi may mga events sila, may mga dates doon, tapos meron din ata dun yung price mismo. Kunwari ito, magbabayad ka kung papasok ka, and dun sa mga ibang museums and theaters dyan. Ang tulis. Bato. May ibon pa. Parang nasa Intramuros. Intramuros. Pagrak. Intramuros Fortress din siya. Ayaw nga. Naalala nga talaga namin yung Intramuros dito na maganda Intramuros sa Manila. Ganyan ang daan. Kukuhin ko nga yung Pilipinas. Kumakaano parang kalaban. Sabi ko nga sa'yo, yung mayor namin noong... Parang ano, Mary and the Secret Garden. Char. Ang luma. Nasa Suomenlinna tayo. Sea Fortress. Ayan, cute ng luma. Cute. Huwag na tayong pumasok, baka may multo. Mga tabla. Nanlabo na. Layo pa. Sinabit lang yung flowers. Yung mga photo shoot ng mga friends from ano kasi Lahti. Tsaka kami, hindi rin naman kami madalas dito kahit nasa Helsinki kami. Hindi kami every weekend pumupunta. Sure. Tada mo. Ang mga luma, extension na lang ata yung may glass. Diyan yung yellow. Pero, wag daw pumasok. No passage. Sa batuhan. Ay, ito pala yung pinasok ko namin. Naalala ko na sa wakas. Ito, botanical na dito. Yung dulo niyan, ganito din. Ganyan. Then titignan nyo lang. Madilim na kasi, no? Pag ano, nasa loob. Nung pumunta kayo, dyan Maliwanag kasi nag-reflect yung ilaw. Hindi ko sila natutulog mo. Batong-bato. Kaya ang pinafocus yung labas, hindi makita. Kaya, mas madilim. Ang dilim. Hindi nalalagay yung mga pinapahirapan. Pinapahirapan. Ganyan. Ang itsura. Hitsura. Ayun. Mga pato lang. Nagkalat. Balik na tayo. Kanyang batuhan. Let's go na.
Ha? Iwan mo yan. Why? Ah, kasabi ko no touch. Mamaya may Annabelle din eh. Oo nga. Mamaya may mga iniwang-iwang. Tinanong niya nga rin sa akin eh. Tinanong ko na nga. Baka may Annabelle. So bright. Tayo ay nasa. Nandito tayo. Hindi nga alam kung ano. Hindi siya nagbasa ng signs. Mga pato. Ay, din tayo galing kanina. Yung patawag. Ay, patanos. Mga lilipad-lipad. Zambo din ako. Ang tulay na madaming taki. Ito tayo galing. Pangit pag hindi gumagalaw ng tubig na madumi. Ano? Pero luntiyan. Mga pato. Mga ibon. Ito yung mga bench. Madudumi na. Puro taki. Puro taki. Yung iba pala mga residential, maliban sa shops at offices at theaters. Yung iba bawal pumasok kasi residential area. Dito lang tayo sa batuhan. Mambon. Parang dun sa buong isla, nagkalat lang yung mga pato. Beach. Ano naliligo? Ito yung mga pictures na nakunan namin ng mga first trips namin noon, 2016 and 17 dito sa Suomenlinna. Ito naman, view ng Helsinki dun sa boat kapag uwian na, char. Thank you for watching Kunay Gaya Vlogs!